mangita ta og mangga mga choy, kanang pulak mga choy, mga tagak ra ba. O na mga mangga dire mga choy. Mas mabaw mga choy. Natuwa lang kanang mga tagak ra mga choy atong kwaon. Nga tagak dire sa yuta ba. Dire. Sama na. Mangita ra taga ng tagak. Mangita tagak. Choy. Mangita tagak. Pulak ba, pulak araw. Yung mga choy. Ay, lata na. Paglata na mga choy, wag nyo kainin dahil nakasira ng tiyan yan. Mangita tagak na mangga. Marami sana dito mga choy. Ito mga choy. Pwede na to. Pwede na to. Meron pang hinog mga choy. Dito ko lang nako sa lupa. Dalawa na mga choy. Pwedeng kainin yan mga choy. Pwedeng kainin yan. So, tatlo nang kuha natin mga choy. Maghahanap tayo ng manggang mga hulog. Ang kukunin natin mga choy yung mga nahulog lang. Hindi tayo pwedeng kukuha na hindi hulog dahil may-ari. Merong may-ari niyan. Wala na. Ito lang ang nakuha natin. Ito lang nakuha natin mga choy. Siguro may nakauna sa atin dito. Merong nakauna sa atin dito mga choy, no? Ito yung mga body ko. Matama sa atin yung mga body natin. Dali lang dito sa probinsya ang pag gusto mong kumain ng mangga mga choy, kahit wala kang punong mangga, pumupunta ka lang dito sa may mga mangga mga choy sa ilalim. Tulad nito. Oh, see? Pwede na. Itong isa malapit ng mahinog. Kakain na tayo mamaya nito mga choy. Na, ubos na. Uwi na tayo. Uwi na. Dami sana sa itaas pero hindi natin pwedeng kunin yan dahil pag kinuha natin yung nasa itaas, tawag sa atin ay magnanakaw na. Dahil hindi sa atin yung puno ba, ito lang. Sapat na. So let's go, uwi na tayo mga choy. Bye bye.